Yan. So lalabas tayo ngayon kasi papapalitan ko ng tires yung aking ginagamit pang work, yung folding. Ito siya, oh. Pakita ko sa inyo. Ito siya. Lang natin itong bahay. Diretso na tayo lalabas eh. Ayan. Ito siya. Na siya, oh. So ginagamit ko siya pang work. Kung makikita nyo, isa sa mga hindi tinitipid dapat is yung tires o yung gulong, kasi pag sumabog yan madidisgrasya ka dyan. Manipis na siya. Ayan, may tama to. Tapos kita na yung mga wire tuloy dun sa likod. So pupunta na tayo sa baba, papapalitan natin kay uncle. So pupunta na tayo kay uncle. Ganda ng panahon ngayon, no? Taas ng araw, ang tunaw ng virus. Kung mapapansin nyo, may lagayan ng phone itong bike ko kasi mas convenient. Isasalpak nyo dyan, i-change ka ng music, tapos ito ba, pwede ka rin mag-lips ng messages. Mabagal na naman tayo mag-bike. Yan. Maganda sa folding, ano siya, very convenient. Kasyang-kasya sa lift, sa elevator. May space pa yun. Yan. Hindi kasi makikita eh, pero convenient yan. Kasya pa mga 4 na tao. Yan. Ayun nga, naputol. Biglang may sumakay na testing yung kung ilang tao pa yung kakasya. Walang yan, nadali pa ako dun. Bigla akong nahiya. So ayun, papunta na tayo kay uncle. Bike na tayo papunta sa kanya. Let's go! Sisimulan ito, hindi naman ako sanay sa ganito. Yung tipong sana makatabi kita, pero di ko naman kaya nasabihin sa harapan mo. Kung alam mo lang nakakatakot na tignan, napakakari mong titigan, lalo siya malapitan. Pero sana naman kaya kong matabihan, at baka sakaling ko mahalikan. Dahil sa totoo lang, sa iyong katangian palagi ko para bang walang nangihigit ka. Kasi the best na kakainis ka, tagay mo kagandahan, nakakataranta. Tara na nga, kakakapalang ko na ang mukha mo. Bakit alam ang halata ko nakabago? Wala ko kaya na pag-ibago. Dapat ko lang ang tingin sa kwarto. Ito na yung shop niya. This is the one I want yesterday. Change time. You 175 can, right? 175. So, bali sa long one, may ano sa one sim sa one. 175 ya.
This one, is it? You entire machine to do. Interior entire. 399. Inside outside. Kaya, 22 right? You said to be. Titingin tayo at tingnan nyo ito, 220. Brand niya. Kaso ang problema, naka-B-brake siya. Itong bike ko kasi sa ano to, 500, 600, 700, depende. Ito sabi nung may-ari, sa 600 lang nakakuha niya. Sasalpak na ako. 60. Actually ito, pwede ko siyang i-DIY, ako na mismo yung magkakabit. Kaso napili kong ipakabit kay Uncle kasi kompleto yung tools niya. Tapos i-tuning niya yan. May alignment pa siya na gagawin mamaya. Yun yung sabi niya sa akin. So palit ng buong wheels, then interior. Ayan. Very slim. Very slim. Yeah, came out already. Ito yung advantage ng marami kang gamit. Ayan, si Uncle. Parang nilalagay niya lang na sapatos. Galing niya sinalpak. Ayan, ito yung shop niya. Malit lang yung shop niya. Ito, pogi yung electric bike. You're selling also scooters, Uncle? How much is this one? 1288. Oh, nice. So ayan, hindi siya electric scooter, isa siyang electric bike. So pag gagamit ka ng ganyan dito, kailangan pang i-register. Ayun si Uncle. Ayan, tinutono na niya yung likod ng bike. Diba? Ganyan nagpalit. Same size. So ayan, binabanatan na niya yung front wheels natin, front tires. Yung mga to, tanong ng tanong hindi naman bibili Ay, Diyos ko. Snap lang ni Uncle yung mga nagkakambas na yun. Puro kasi sila tanong kanina pa, hindi naman sila bibili. Ito pa, ito isang to. Ayan, pabalik-balik siya kanina. Ayan, gagandang bike, diba? Ano, dito na naman si Ali, magkakambas na naman. Tingnan nga natin siya. Iniisturbo niya si Uncle. Buisit na si Uncle. Tinatanong lahat ng wala sa shop. Oo, gaganon. Oh. Puro gambas. Galit na si Uncle. Isang ganda sewi. Tunggu lah. Dah sewi and no slip. This one raining time very dangerous. This one pouring by the price is dahon flat dahon Dahon. And that one expensive. the price Because this one I buy only in carousel. carousel cheap. Yeah, cheap. Some owners sell cheap. Then I saw. Last time Ferrari got Lamborghini. Brand I selling 988 only. So binibida ni Uncle na may benta siya dito na mas mura. Check natin sa carousel kung magkano talaga.
So ito yung Ferrari 688 second hand na yan, mahal nga. Ito matindi, Lamborghini, grabe, 1,600 second hand na yun. Sabi niya ang benta niya lang sa kanya is 588. Oh my god, to si Uncle, mura talaga. I saw that one. Even they sell second hand, it's still expensive. That's why I wonder why it's so expensive. It's the brand only. But the color, The parts, no very. no good. Kapag may bike kayo tapos hindi nyo kabisado mag-repair, hindi nyo kaya YouTube lang, ayan, dalhin nyo na lang sa shop kaysa masira yung mismong bike. Ito si Uncle, ang ginagawa niya dyan is ina-align niya, tinutono niya yung bike para hindi yan wiggle pag pinipidal. Ayan. See, ayan o, may pag-ganun pa si Uncle. Kasi may ibang types ng bike tulad nito, folding bike, may proper way na pag-repair ng ganyan. Ito si Uncle, kabisado na niya. Ayan, adjustment siya ng positioning ng ating disc brake clamp calipers. Tinitimpla niya maigi. Ganyan ang kamay ng matinding mekaniko. Hindi biro yung ginagawa niya. Better. No more sound. Thank you, Uncle. Not align. No, okay, very good. Total how much? 44. Yeah, selling one wing, 28 already. Yeah, that's why I quickly That's why it come here. When I asked you yesterday, I find cheap, and then Also, not another. 44, murang-mura na yun. Yan, kopi ha. Okay, thank you ha. Then bye bye. Yeah, the one and thank you, Uncle. Bye-bye. Walang kasi nabigay na sigla at saya sa mundo kong napakagulo. So, yun yung light niya. So baby come my way. Baby wag ka na mahiya, get closer. I want you all for me. Gusto ko ikaw ang katabi. Baby won't you come with me? Pogi. So ayun, dalhin muna natin yung bike dito sa gilid kasi gagawa ko ng montage. Tignan natin yung difference. So, ito siya dati. Ayan, manipis yung gulong niya. Nakalimutan ko na kung anong tawag sa tires na ganyan. So ganyan siya. Yung bike ko na Kosda 7-speed Shimano shifter yan. Ito na siya ngayon. Palit tayo ng tires from 1.35 to 1.75. Lumaki siya, tignan. Invest in a good bike. Aluminum siya, magaan. So ayan, thank you for watching, everyone. See you next time. Peace out. Yeah, come on, be closer to me. Kasi ikaw lang, wala nang iba pang gustong makasama. Kaya naman sana Napagod na si Madam magbike.